Mobile Typhoon, Chairman TV. Weather update. Helping homeless people. Please subscribe. Magandang umaga po. Ito po ang latest update natin ngayong araw, July 16, 2024. Yung minomonitor nga po nating low pressure area na nasa eastern section na nga po yan ng Hinatuan at nasa 240 kilometer po ang layo niyan. At sa ngayon nga po no ay mas bumaba ng bahagya, nasa 30% chance na posible siyang maging isang tropical depression or mahinang bagyo. Ito ay posibleng dumaan pa rin dito nga sa eastern section ng Visayas at dederecho po yan. Dito nga po sa may parte ng Bicol Region at lalabas po yan sa may parte naman ng Batangas. At bukod nga po dyan, meron po yung posibleng kasunod na panibagong bagyo at sa ngayon nga po, yun po yung isa nating imo-monitor. Asahan naman po natin na makakaranas nga po tayo ng mga pag-ulan dahil nga po sa low pressure area dito nga sa may Eastern Visayas, Caraga and Davao Region. Yung southwest monsoon naman po natin, asahan natin apektado po niyan ang Palawan, Metro Manila, Zamboanga Peninsula, kasama na rin po diyan ang Soccer Gem, Cavite, Batangas, Bataan at Occidental Mindoro. Asahan nga po natin diyan yung mga bigla ang pagbuhos ng pag-ulan at yung pagkulimlim ng kaulapan. Mamaya naman po ng alas 10 ng umaga, asahan natin ang mataas ang tsansa ng pag-ulan sa Dinagat Island, Surigao, eastern section ng Visayas. Mataas din po ang tsansa ng pag-ulan sa may parte po ng Cebu, Bohol, at dito naman po sa may parte ng Central Luzon at Metro Manila, makulimlim na kaulapan na may kasamang isolated rain shower. Pagdating naman po ng alas 3 ng hapon, asahan natin meron po tayong tsansa ng moderate to heavy rainfall dito nga po sa may parte ng Eastern Samar at dito naman po sa may Eastern section ng Leyte, no? Ay mataas din ang posibilidad ng pag-ulan. Asahan din po natin dito nga po sa may parte ng Zamboanga Peninsula ay mataas din po ang tsansa ng pag-ulan maging dito nga po sa western section ng Visayas, Bicol Region, Metro Manila at Mindoro Provinces. Pagdating naman po ng alas 6 ng gabi, mataas pa rin po ang tsansa ng pag-ulan sa may parte ng Visayas, Mindoro Provinces, northern portion ng Palawan, makulimlim na kaulapan sa Metro Manila at mataas din ang tsansa ng pag-ulan sa Cavite, Laguna, Batangas at sa may Quezon. Pagdating naman po ng alas 10 ng gabi, asahan po natin na makulimlim pa rin po ang kaulapan ng northern Luzon, Central Luzon, Metro Manila, kasama po dyan yung Southern Luzon. Asahan naman natin sa may Visayas, mataas ang tsansa ng pag-ulan pati sa may Palawan. Dumako na nga po tayo sa ating advanced weather forecast. Dito nga po sa ating advanced weather forecast, bukas nga po ng alas 8 ng umaga, yung low pressure area ay nasa eastern section pa rin po yan ng Eastern Visayas. At pagdating naman po ng alas 5 ng hapon ng July 17, eto nga po ay andito na no, sa may parte ng Bicol Region. At pagdating naman po ng July 18, no? July 18 ng alas 5 ng hapon, yung pinakasentro po niyan, ay andito nga no, sa may coastal water po ng Sorsogon. Pagdating naman po ng July 19, ito nga po ay yung pinaka-sentro po niyan ay nasa West Philippines na at apektado po niya na yung western section ng ating bansa at pagpapalakas ng southwest monsoon o nung hanging habagat. Iba yung pag-iingat pa rin nga po sa ating mga kababayan dahil posible naman po tayo makaranas ng mga pagbaha at pag-uho ng lupa. Manatili tayong tumutok dito nga po sa posibleng senaryo ha. Nitong posibleng bagyo na makakaapekto ngayon sa ating bansa. Pagdating naman po ng July 20, ito nga po ay lalabas na ng Philippine Area of Responsibility at magkakaroon tayo ng panibagong low pressure area sa labas ng PAR line.
Pagdating naman po ng July 21, ah, July 21 ng alas 8 ng umaga ay posible pong pumasok po yan ng ating Philippine Area of Responsibility. Pagdating naman po ng July 22, by July 22, asahan nga po natin na ito po ya posibleng mag-intensify into tropical depression, nasa eastern section po yan ng Central Luzon. Pagdating naman po ng July 23, dito naman po yan nasa may eastern section po yan ng Isabela bilang isang bagyo at hatakin din po niyan yung hanging habagat na posibleng magdulot ng pag-ulan sa western section ng ating bansa. Pagdating naman po ng July 24, ito nga po ay nasa eastern section ng extreme northern Luzon. Sa ngayon nga po, no, mababa naman ang chance niyan ng landfall scenario. Dito naman sa ating wind map animation ng European Center, dito nga po mapapansin natin yung kanyang pagpasok. Dito nga po sa may coastal water ng Eastern Visayas. Pagpasok po niyan sa may Eastern Visayas, dediretso po yan sa parte ng Sorsogon. At dadaan po yan sa coastal water ng Albay. Dediretso naman po yan dito nga sa may Quezon. Tapos dediretso po yan sa may Batangas. Lalabas po yan sa may western section ng Batangas. At ito nga po ay magpapaulan dahil hahatakin o palalakasin pa po niyan yung ating hanging habagat. At pagdating naman po dito sa isang kasunod niya, mapapansin nga po natin no, mas dito po ay mag-i-intensify ito bilang isang tropical depression kapag nasa eastern section na ng Central Luzon. At sa ngayon nga po, mapapansin naman natin, mababa ang tsansa ng landfall scenario nito. Pero again, inuulit nga natin ha, dahil nga malayo pa itong posibilidad na dalawang sama ng panahon na makaka-apekto sa ating bansa, malaki pa rin po ang tsansa na magbago nga yung mga posibilidad na scenario nito. Kaya manatili tayong tumutok sa ating advanced weather forecast para malaman nga po natin kung ano nga ba yung mga posibleng magiging tatahaking direksyon nitong dalawang posibleng sama ng panahon na makaka-apekto sa ating bansa. Mag-iingat po tayo palagi. God bless po sa ating lahat.